Okay guys, in 1 month namin dito sa subdivision namin. First time ko pang pag-jogging. And ito, laro-laro tayo ng basketball. Maya-maya na. Sayang kasi medyo late na yung late na yung pagising natin. Ano na, medyo mainit na. Pero ang importante, mabawas-bawas yung natin, fats. Exercise tayo. So, let's go.